signal ba? Stay mo na eh. Signal ba? Stay yun. Kami yung girls ba? Kami pag una mag first move, kami pag una mag first effort, kamo pag first mamiya. Tayan eh. Banon na itong sitwasyon ba? Kamo na lang mag-kuhan. First move, first effort. So kami na lang po ang first mamiya. Parang kahapon lang, magkasama lang, magkayakap sa ulan. Parang kahapon lang, magkasama lang, wala na ang lahat. Kyle, unsay imong pangita day Kyle? Ako ipangita ba? Asa naman to? Sa day na. Pangitan ako to. Iyang gugma. Para sa kuha. Yang gugma para sa buwa. Hanggang dito na lang, pilit ko mang ipaglaban ating pagmamahalan. Ito'y baliwala sapagkat ako'y iniwan hanggang... In the boat, hey Julie, did you get that wet? Sucker for my neck. Hey Julie, did you get that drip? Sucker for my wrist. Hey Julie, oh hey Julie, yeah. Hey Julie, how'd you get? Hoy Julie, crush back na ko ba? Hey Julie, crush back na ko ba? Julie, how'd you get that wet? Something for my neck. Hey Julie, how'd you get that drip? Something for my wrist. Hey Julie, oh hey Julie. You're my pangga. Hey, you're looking for another. No. Wa magani uyaw, pangga pa noon. Hindi tayo pwede inagtagpo. Pataka ay. Takarang ka? Ako'y kandami. Diyan may pangka eh. I'm looking for another. No. Wa mag-iuyam. Mangita. Pino na tayo na. Pangga, I'm looking for another. Ikaw lang baby girl ay sapat na. Kahit hindi kita kasama, ikaw lang nasa puso, nasa isip, lakas tama. Halaga, yung may pangga, di man cutie na ikaw lang yun ang ako. Crush, bahala ka poy. Kamangunta ka. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード噂の Dreaming Girl 忘れないで Asan to sing-sing? Uy! Di asam to sing-sing. Asam to sing-sing. Asam to sing-sing. Di awak. Pagayawa. Untuk segitu. Uy. Ah. Uy, pitit. Shit, labihan uy. Uy, butod. Ay. Kani chubby. Tamsi, tambok na siksi. Uy, muskulado. Ba, ni uy. Miss. Ay, Pogi. Yawa, 150. Awa, 150. Yawa, 150. Bay, lamian eh bay eh. Gusto ko lami? Ako may lami. Gusto ka matilaw? Ako may lang.
Pwede ba na patigim kahit isang saglit? Uubusin natin ang oras hanggang sa pumikit. Pwede ba na patigim kahit isang saglit? Yayakapin lang kita na sobra pa sa mahigpit. Uy dong, ayaw buhi, basi mahulog ka sa maling tao. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? Kol, wa manggi uyab maulog pinong sumali na toy. Atayan nyo kulit, atayan nyo kulit. Hanggang dito na lang pilit ko mang ipaglaban ating pagmamahalan. Ito'y baliwala sapagkat ako'y iniwan. Hanggang dito na lang ikaw itong nagpaalam, alam ko. It's the dream.